Pakiramdaman nga bang manood at makinig? Kay Teacher Arlene may bagong aralin. Laging masaya bawat araw nagiging. Sa klase natin walang uwing pangit. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat. Mga letra at kwento sabay nating tuklasin. Mag-drawing at magkulay hanggang sa huli. Laging kasama si teacher, lagi sa tabi. Kapit kamay tayo, sabay sa pagkatuto. Walang iiwanan, lahat tayo paborito. Kahit mahirap, sabay nating hahanapin ang kasiyahan at aral at tinig ni Teacher Arlene. Kahit anong hirap, tuwa'y ating makakamit. Laging nandyan si teacher para sa'yo't akin. Liwanag ng araw, hatid araw sa klase. Laging handa bawat bata, sabik na sabik. Kapit kamay tayo, sabay sa pagkatuto. Walang iiwanan, lahat tayo paborito. Kahit mahirap, sabay nating hahanapin ang kasiyahan at aral at tinig ni Teacher Arlene. Ni Teacher Arlene. Kahit anong hirap, tuwa'y aking makakamit. Laging nandyan si teacher para sa'yo't akin. Liwanag ng araw, hatid araw sa klase. Laging handa bawat bata, sabik na sabik. Kapit kamay tayo, sabay sa pagkatuto. Walang iiwanan, lahat tayo paborito. Kahit mahirap, sabay nating hahanapin ang kasiyahan at aral at tinig ni Teacher Arlene. Laging handang magdala ng ngiti sa klase. Kahit saan man tayo, lagi ay nandyan si Teacher Arlene at aging handang umalalay.